merendal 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 Merienda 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 Alas bako nagkaparadukan ka, kang sarawayon ka. Maraming pasali mo, pagkapon-hapon nga, bako nagkaparadukan ka. DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! Merienda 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 Pagsultada sa bulangan ang manok asin ang ganso sisay mga tugang andangag kung magsultada sa bulangan o sa tupada ang manok buda ang gibon tangayang ganso para burubago man lang ganso sisay po andangag sige daw sisay tabi mga tugang andangag patunayan daw nindong niya na hapon kung sisay po ang dangag, pag nagsultada, mga tugang an manok, asin ang ganso. Sisay ang dangag. Sisay tabi ang dangag. Explikaran daw nindo sa kuya, kimare tabi niya na hapon. Baka lamang maugma kung niya na hapon, kansa indong isisimbag. Sisay po ang dangag 0928-777-5548 o 0995-398-1813. Pagbulangon mo ang manok buda ang ganso sa tupadahan, sisay ang dangag. Sing a happy song. Ano? Let's go, boy. Nagkaturo lang ka mo. Antag sa diri po, sala. Sala. Sir andang agtabi sa may darakan ganso. Sala. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, Sir Henry. Yes, sisay po andangag. Pero, ulita daw, simbag mo ito nagputol-putol. Ano ito? Sala. Sisay man ang story analisara ba yan din doon? Sisay ang dangag. Hello, good afternoon. Hello sir, good afternoon. Good afternoon, sir. Sisay ang dangag. Sisay po ang dangag. Sir, may sabi kong ganyan, yung yung sa gate, kaya sa pinanaog pa niya yung bandaran, Pero sir, gariga pa niyang kimas dangag. Gariga pa po niyang kimas dangag. Ayun po sir, okay. Ang simpag niya, so nagpalawag na sa gate kanto padahan. Ikaw pa niyang kimas dangag kayo. Hello, good afternoon. Hello po. Good afternoon. Sisay po ang mas dangag duman sa nagpalaog sa manok, buda ganso. So, nag-isip ka ito, kuya, na ang tapo. So nag-ano? Nag-isip. So nag-isip? Yan po. Gariga pa po niyang kimas dangag. Nag-isip. Bye-bye. Sisay po nag-isip duman, mga tugang sa nag-isip, pinaanda nga. Sa nag-isip,
Uni po, bali lang ha. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Good afternoon. Sisi pandangag duman sa nag-isip, pinakmasdangag sa nag-isip. Ang dahil, Sir Hen, nagposta sa gandaw. Sisi, Dahil pumaposta sa gandaw. Gary Boss may dangag pa duman sa nagposa sa ganso. Ikaw pa naman kimas dangag. Sige, sana. O, sisi, mas dangag duman mga tugang sa nagposa sa ganso. Sige daw. Sisi po ang dangag sa nagposa sa ganso. Mas dangag pa sa nagposa sa So, ganso. nakapot po kung nangganang ganso. Ano, sir? So, nagapot po na nangganang ganso. So naghapot kung nanggana sa ganso. Oo. Tama. Tama. Dahil lang cancer, tatawaran ta kiki 50 pesos na load ko niya napon. Salamat. Yo, alata screenshot kay. Mali lang. I-text mo daw sa ko sa number mo para makasakasan pag-forward kan load mo, yo. Ayun, Ito sir ang pinakadangag. Ang pinakadangag duman, so nag-isip, padi, nanggana sa ganso. Diba? Yun na siya ang number. Ano? Yun na yung number ang ludan mo. I-text mo gari tabi sa ko, i-text mo gari sa kuya para sigurado. At tapik naka-screenshot ko na yun eh. Ayo. Sige. Paano mo ito naisip? Siyempre, pag sa muna ka, mahapot ka. Siya ang gana. Sige. Wala mo, no? Pero ando da ko, gari gibo-gibo mo ito. Sige na. Sige, Migo, salamat ha. Diba? O ito tabi ang pinakadangan. Sisa, nagapot ki. Padi, nanggana pa di so ganso. O, 50 pesos tabi na load. Hello? Mas nagtabi, so nagposto sa manok. Kariguan. Aram niyang mas lamang so ganso. Kata mapustap duman sa manok. Gali maray man ang paliwanag mo, sir. Yan o garing, wala ng premyo yan. Pa-shoutout man parang tabi sir sa mga nag-dudsi mo. Sir, taga saan yan? Tinigiban. Mga taga? Tinigiban? Na tinigiban si Madam Uwi ng Moralia. Okay. Good afternoon. Na nakasabay sa Salamat, hapon. Migo. Mabuhay. Ingat ka mo. Diba? Ano na sunanggan eh. Forward ko na. Tapaludan ko na inita. Paludan tagi 50. Alat-alatan mo busing. Tabaka nagsimba so loader ko ka ini. Alat-alatan mo ha. Tabaka nagsimba. Alat ko na ta. Paload. Baka ma-etix ko 500. Paload 50. Yan. Okay? Yan. Okay na? Ano, Jay? Di lamang nga ako nakakaukod sa imo. Sabi ni Jay ako niya. Anda nga guys, so nagposta ata mas may dangag pa duman. Nagbinuhian na, sinultado na. Mapo na. Padi, sisi sunang gana. So organizer da kang para buburo na. O bueno. Bueno. Mga tugangan sa tuya tabi na sukri, ara mo sa bulangan, Ronald. Ang pinakabilib ako dyan, iyan na kuro Kristong iyan. Ang kaskas niya mananggad mga tugang sa mathematics. Tururuan sa napati iyan, amigo. Tururuan sa natabi ang Jay ako niya. Di ba? O sabi ni Ate Marcia, both of them, dangag. Ay, sus ko man si Madi. Mahiwagang tanong naman da. Sabi ni Mading Don Solweta. Di naman kita sa mahiwagang tanong. Kabar daw. Ado da kay Gwen si Mading Don na. Ano yan, kinaisip duman na. Ano nga nito? Ano nga nito? Ano nito? Wala laguan sa tanong ta. Sige. 10 minutes bago tabi. Ay, tatod naman tabi, Madi. Tatod naman tabi. Ata, i-delay tatabi madiso load. Ano ta? Baka maukod mo. Gari, ano ni, sabi ni Ate Marcia,
Dalit na nga bipihen tangan ang kung matamaan nga yan ni Don Solwit ay wala man nga ako kilod. Maludan ta lamang si ano yan, si Manay Beauty. Mga tataran. Ara mo daw ang gustong sabihon? Nataman doon ta kadakol-dakol kang pangaran na pwede ingaran. Singaran mo pa ang tabi kay Manay Beauty. Jadi nangangalas manaukaan. Pasira mga dyan, baka nga day ka ngayon makanamit ki linukay sa maabot na aldaw. Ang sa tuya tabing tataramon. Hali po mga tugang sa research ni Ronald Baldo. Ang tataramon ta po mga tugang o yan hapon. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Lupog. Lupog. Ara mo daw mga tugang ang gustong sabihon kang lupog. So, lalaki ngaya bagong kasal, di nakabuhat talupog. Ano, Angel? Totoo, Angel? Angel? Psst. Angel? Totoo, Angel? Nalulupog, Angel? Nalulupog? Daman yan. Daman yan. Totoo, Angel? Bako ba, Angel, totoo? Psst. Angel? Nalulupog siya? Oo, liluya siya. Ano mga tugang ang gustong sabihon kang tataramo na lupog? Sige daw, explikari daw tabi ako nindo. Kuni baka may tatao. Good afternoon tabi. Pilay kuya ang lupog. Pwede man, Ronald? Pwede man. Aloy na baga ngayon na lupog ngayon na neighborta. Sige daw, uni baka may gusto mag-explikar. Hello, good afternoon. Hello po, kuya. Ano ang lupog po? Ang lupog baga, kuya. So, ngayon, naglalakaw. Ang dagyo ito mga katarungan kang. Daw ngayon, lupog-lupog, nakaglakaw. Yung nga ni lupog-lupogon ka ngaya. Titaraman bagang kan. Ika nung akin, lupog nga, di nga nakalakaw. Liwali po. Oo. Sago mo, nalulupog pa minsan. O, dahil magpapasugod ang kuya. Okay. Ano mo ko sabihin kang, tama ka, konektado ang duman sa tuhod ang pagiging lupog? Kung sabihin, pag maluyan tuhod mo, day mo nabibend, day ka nakakabuhat, day ka nakakalakaw, kung sabihin tabi ka ang lupog, Iya po. iyo di, pero igo ka ang ki... Kuya, mailad ako kaan. Uyang baga na ko, ano uyang baga na tinamaan ki, ano yan? So, ano nga ito, so nagsalit ang bitis? So, ano nga ito? Supulyo. Yan baga din nakakalakaw, ang apod kaya, nalulupog. Iya po. O, mailad ako kang kuya. Para ka nagapod, lulong taga Sarawayong latosunta ka dyan, na maray sa imo. Kaya dapat to rin kuya, para ko nagisimbag. Para sa imo, tumagigiti ko na Sarawayon nga. Para ka nagapod, tawad tagang load. Sige na kuya. Sus ko na. Ito na ko. Ano naman nga ni? Pinag-edad mo. Ako kuya? Oo. Pagkano magkaedad kita kuya? Magkaedad kita? Iyo po. Pinag-edad mo. Kurinta kuya? 40? Diyan ka na sa sala. 35 pa sa ako. Iyo kuya, no. Ano naman nga? Dahil ako kirason ko natin tawan ta ka kilod. Ay, linon mo kuya. Nagpaadadad ka mag-explanation kang lupog. Di, itawa ba dito? Kung sabihin mo, kada mga pulis ako, tawaran ko kilod. Saan mo, ganyan lang ako kuya magkatala kang lupo. Ay, sus kong babae, ni marasa ka pa. Saro kang, ikaw ay isang lupog. Ano ba si kuya? Manang, alay ka. Sige na kuya. Alam mo, taga-sain ka? Ano kuya? Aran niyan lang sa iyo. Di man nga na kung pagkilabot kung paghapot takaman sana kung taga-sain ka. O dapat sa imo, ang sa imo tabi na load mo, mga nasa 25 pesos sana, pwede na? Ano man din si kuya? Gari man sulit kita pagdibahan.
Oh, anong babae ni Garin? Ibang pigtataramong latusunta kang sarawayon ka na. 25 sana sa imo. Ah, Sige na. pwede na? Isus man ba yan? Ni parang gusto mo. 50 man. Pura ka nagpaliwanagan. 50 ang sarawayon ka. 50 sana sa imo. 50 sana yun. Ito yung sa ko sa number mo, ha? Ayaw na pa ni Kuya. Oo, dede. 25 sana 25. Ah? Ay, yun naman si Kuya. Nag-curipot na naman. Tama na nga lang si mo. Kaya ka man nag-isip kimaray. Ang isip mo, susa, ang isip mo, gari sana sa kasag. Bahala ka, Kuya. 25 sana, yo. Salamat ka rin, Kuya. Oh, okay. I-text mo sa number mo, gararay sa ko, ha? Ayaw po. Okay, bye-bye. Babae, di kudutong ko ini na. Pinidinran naman sana ako sa kuro ka rin nyo. Una, bangara ka nagsipaliwan. Ang katang 25 sana. 25 sana. Ipo, oh, sige, tabi iyan ang satuyang tataramo. Mga tataramon. Aram daw ang gustong sabihin. Ang lupog, weak in the knees. To lose strength in the knees or legs to become weak. Yan tabi ng taramon. Mga tugang sa Ingles. Hello? Kami may pinag-ibanan, tinawan ng K25 low. Aram mo ito, Migo. Migo, ito gari suhol-suhol ko naman kidita. Baka iban itaram ka ito. Baka balo bagian ako. Hindi mo ito nadagong nagiri may pinag-ibahanda kaming dua. Baka ba malo bagi? Diba man nagkaram na anapot? Hugod mo ito na. Gari man niya dagitang pinag-iba. Maray mo ko'y tumaram kay kung anong maski balo bagi. Madiskuido kita. Mamuragan na ito ka na. Kaya araw ka, Migo, sisuhulan tulos. Sabay. Ano? Sabay na tagari ako kita pa sa imong Bye-bye. Mana? Ano si Jeril? Mareklamo man ini yun. Ang laking ini. Hello? Yes. Hindi magpaliwanag ang lupog. Tama na, pinaliwanag na. Baka magkasasampa ko sa imo. Kaya mo nagkakit kilid. Ano? Tama na, pinaliwanag na to. Diyan ka magkasasampa ko sa imo. Ay na. Bye. Sarawayo na, Jeril. Mapaliwanag mo. Tutod kan. Ay nga sulod ko. Kaya mo nagkakit kilid. Sagan ang sa Lunes ka na magagad kilo diyo. Sige daw. Okay, sige, bye. Jeril na ni, makuan pa, mahirit pa. Okay. Wrong pronunciation, lupog. Kung palang runad palang lupog. Hindi, samuya kaya, to tell you frankly, my friend, anong pag-apod ka samuya? Lupog. Sa iba palan, may kwan sa sa LU, may kwan, may diin. Lupog. Gariman sa naso, dulag. Samuya, dulag man. Pero pag sinabing dulag, tumakas. Pero pag dulag, urig na para ugbon. Oh. Sa ini palang, sa ano yan, ano, lupog sa do? Ano, lupog? Di ba? Oh. Sa ano, Ronald, ano? Lupog sa do, oil nga. Kara Angel sa ano yan? Sa nga na Angel? Kagbakong, anapod kan lupog. Oh. Sa mo sa mag-neighbor bagang Castilla bud kagbakong adi. Ang apod kan talaga sa mo lupog. Pero palan sa ibang apod lupog. Garim ayan. Tangi po sa iba pala na lugar lupogan apod. Okay. Garim man sa naso sa ibang lugar lupos. Lupos, di ba? Sa ibang lugar nga po, lupos. Napasala nga yan, lugon. Hello? Hello? Hindi sa man kuya, lupog man sa kamalig. Lupog sa kamalig. Saan mo kaya sa Castilla kayo ito? Lupog? Ito pa bagayan po yung di nakabuhat. Amo. So, Bigla sa nang nga natumba. yes. Then nakakalakaw. Sabi ni Manay Merly Caceres. Hindi mong babae, pagat man ko sa akong load. Pasensya ka. Tarba ko ka, babayi. Susuki o baga din tagat piningiban.
Amo na nga ni. Kundi Kasi mo rin. Garo pigpatakot ako kay ito ta. Garing nga day kitang pig-iba na do. Uyog-uyogon mo niya. Makatakot ba ka? Pagkumigo. Nawara na so nag-upload. Nawara na. Sige. Sabi ni Manay Merly Caceres, di nga nakakalakaw. O na desidido talaga so. Naghahagad kilo do. O na 2 minutes na o. Naku na type forward ko daw ini kay Adrian. Desidido talaga ini. 917. Desidido talaga ini na kasi ito biyadi ang biyadi po iba man sa lupog, di ba? Ang biyadi ano nga ang biyadi, Ronald? Ang biyadi so may kaninan halimbawa nga putol ang kamot mo, PWD, di ba? PWD ang biyadi. Yan, PWD ang biyadi. Ang lupog, saro po sa klasikang PWD. Yan, okay? Nagkasarabutan na kita. Hello? Hello? Yes. Tama mo ito, ang lupog, so di nakakalakaw mo. Oo yan. Kaya lang, nakakinatakot sa babae. Yung ano yung meta? Malay mo kung si sa ito. Di ko aram. Yata, totoo daw. Di ko nga ni aram. Baka malay mo. Kung mo kung totoo, di ka matakot. Para kang big sabihin na, ano na ito, may ano sa tunggawa? Pagkaringanig. So, pagkaringanig mo ito naman. Papunta ka naman dyan. Ano, pag natuparanta ka naman sa agang saldo sa aga duman sa Maelbay Bakery, pwedeng latusunta ka. May na sarabayon ka. Kailang mo yan, ako. Oo. Ay, ito, sabi ni Tayong ni John na mapagalunod ako po. Sa Edwin, primo mong Edwin? Oo. May naman sa nagparatubod-tubod ka kay primo mo. Sumal na, sunda. Nagparatubod-tiwala ka ba kay primo mo? Tayong ko yan. Paratubod-tubod ka kay primo mo. Ang totoo sa nang pigasabi kan bareta, pero pag istorya, mapagalon tubudan. Sige, okay. Bye-bye. Ano. Mari pa ma-commercial muna kita. Sa pagbabalik, excuse me po, ano nga nito sa mga istoryata sa mga samno sa ano nga nito sa mga samno ko sa pagkabuhay ng tao? Nawara lugod sa samno ko nga na apon pangyayari. Madali lang. Taon sa note ko digdi. Oh. Uyog-uyogon mo. Ano ni pala sululod ako na tayo. Forward ko na ni kay Adrian ta. Suludir ko. Palod 25. Oh. Palod 25. Yes. Okay. 25 sana. Okay na yan. Hello? Hello? Yes. Yes, susakan. Ano magsusakan? Oh, ang sakang ko, madam. So, pag tuminindog siya, nakakaagi ko ang karabaw. Nangagi ang karabaw sa ilarom? O sa tahaw niya, ito po ang sakang. Ligaw nga ya, ando, ang urig na dakulaon. Minaagi naman, yung deng sabit. Yan po ang sakang. Oh, garupig agi ang kang karabaw sa tahaw. Iyo po, yan po ang ano yan, so, may wason pang uraron. Yun sir, sige. Ang kabalik ka lang kan, madam, na sakang, kwan. Ang kabalik ka lang kan sakang, kipot. O sir, dahil na ako sa imo maagad kilo na bato ka istorya mo. Ay, salamat. Uy, madam, hulaan ta ka, madam. O, pwedeng hulaan ta ka. Ang edad mo siguro mga nasa between 75 to 79. Ay, Jesus, grabe naman, sir. Ay. 45 sana. Tira? 45 sana, sir. 45? Iyo. Isus! Ang ulog mo. Kaiyo ba yan? Ang edad mong 45, garibaga so, pagkikiblit ka ni Ago mo, gari mina tango tulos?
Ayun, sir. Ito baga sir na sabi mong biyadi. Oo. Biyadi. Opo. Sabi baga sa ito pag mga sa guguran, ang Oh. lalaki ng babae ro. Mga minatarang baga sa guguran. Maray pa ngayon mabiyadi ka ngayon sa babae ro. Kanya Paano man mabiyadian babaero? Huwag mahon ka. Uy, madam. Maray man na pinaramdam ako kayan. Natutumog mahon ka po. Kaya mo yan sir pag-ibon. Tama mabiyadi ka. Uy, natawag mahon ka. Sabi baga sa mong babae, may pinagsamahan ka mo. Yung nga, uy, madam. Ikaw, madam. Pinagsamahan mong loob. Uy, magluway-luway ka tabi. Sago mo, taba ka mabiyadi mo. Ang ulo ko mo, gari. Ang ulo ko, gari matibayan ko minabari, kihilaw na balingoy. Ay, Diyos ko. Grabe Oy, naman. salamat po. Arin maray pagbarion, madam. Sulutong arin mas maray pagbarion. Suluto sa hilaw na balingoy. Sige po, Oh, sige, bye-bye. Nagirihin ako sir. Ay, sus ko. Pangyayari siya. Tama na. Ano na, dyan kan? Sige na. Iyan, pasatod. Iyan, iba nang maluwas ka dyan. Mana, okay, bye-bye. Salamat sir, nagirihin ako. Okay na sa'yo. Sige, bye-bye. Isus kung patawadon kita kang babaying ito, oh. Uba ko sa karaw. Oy, mading Angeli. Totoo man nga yan, Madina. Ang mga girls pag sugrabi bagang ngarakak, nagkakaihi talaga. Totoo, kami nga mga lalaki, dahil man kami nagkaka-experience na grabe ang ulok mo, grabe ang kaugmahan mo, bigla kang maihi. Pero sabi ang babae talaga na napapaihi na talaga pag sigang ulo. Hello? Puro man sir mga may agong na parang nag-arapod sa ilmongon niya. Yung nga ni Migo. Nagagad ba ako sa ilmong ex-mate ko man lang nasa nagtig na ba sa pinigiba na kuhana. Di man ito pwede si mo. Di man ito pwede si mo. May mga agom na ito. So kaya na inutan man at kung kuha. Oo. Iyo. Basta tama. Baka may magkain. Pero, telling ko, gari maluyaw kami na dako pinaglayog-layog na kuhan na ano ini na buradol. Kaya araw ka kanday ka nagkakakuha. May sana, basta pirmatek na gandang pirmi ko. Pag agahapon, Oo. pirmi kami na kadisip GB di ba? Maugmaon ka na. Eh sir, sa pa ko, ikan na pirmi ang pinagandang ko. Pirang edad mo yan? Renta na ako tabi sir. Pira? Renta. Ate pa man. Pasiraman mga style mo. Taday ka, papigyan ang muna ako, tapos edad mo yan, 30. Ano pa guna mo sa ko? 70 anyos na. May pupunta siguro sa subok mo. Nagandang grab sa mo. Muna nahihilin tayo kami nga sa Facebook. Awin na sa imo. O, salamat Migo. Ingat ka mo. Iyo. Waiting ko barang kami. Yes, ingat ka mo ha. Ingat. Makakad masabi ako Sir Lord. So, okay, baka rin taga tinigiban. Oy. Mas ka nang gibon mo, dahil ka sa kumakanamit kilod mo niyan, unless na maukod mo sa mahiwagang tanog taon-taon. Iyo. Sige na, Sir. Nainutan na gari ako sa tunog pa. Ata day man nga ni. Babae. Saro pa. Hirit pa. Christmas na baga. Nag-waiting kita na eh. Natusunta ka dyan. O sige na, sumasunod na sana. Pagkataon man si Madam Rowena. Iyo. Okay. Okay. Good afternoon. Laki man ito na. Madarama ako sa karinyo. Mana. Gari grabe naman talaga ang mga naengkwentro tang color tango niya ng mga bahay. Gari so. Gari baga sa medyo lupos-lupos. Mga tugang 20 minutes bago magabot ang alas 3 hapon sa programang Pinky On. Ang iba pang mga samno sa pagkabuhay ng tao.
Asin pon, may wagang tanog, makalipas lang kay ni. An oras hatod sa Indokang Hinebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Mag-spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Magtinirsa na sa indong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Puun ka ito sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Apo Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move sa may lukso! Big shoot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor.
Yan ang live. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals. People of dignity, integrity, and compassion. People who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our work. Alright, oy, sandali lang Huni po, may minaluwas pa lang na latest from Department of Health. Check mo daw ini Angel Kimaray. Tadi ko na browse Kimaray kung may update para sa Delta variant. Angel, check mo daw i-open mo daw. Pero sabi mga tugang sa latest ini po 30 minutes ago, ngayon ko lang na open digdi sa kunyang kwan. Sabi-tabi sa latest na informasyon kan Department of Health sa COVID positive, mga tugang, ang latest tangon yan sa Bicol, 121 na dagdag. 121 na dagdag na to sa COVID-19. Kaya po nagabot sa total na bilang na 3,018. Sa 21 iyan, tabi, 7 po sa Albay ang kaso. 3 sa Legazpi, 2 sa Ligao, 0 sa Kamalig, asin Daraga. Sa Camarines Norte po, 18 ang kaso. Sa Camarines Sur, 39. Okay? Sa Catanduanes po, day kidagdag, 0. Sa Masbate po, 49. 20 sa Masbate City, 13 sa Mobo, 8 sa Aroroy, 7 sa Uson, 0 sa Butuan. Sa Sorsogon po, may 18 na dagdag. 12 sa Sorsogon City, Sorsogon City. Sorsogon City. Sarong sa Bulan, Kasiguran, Donsol, Erosin, Matnog, Pilar, Tagsararo. 12 po sa Sorsogon City. Ang gadan tabi, mga tugang, awan recoveries, 24. Yan, good ha. Ang gadan po, 3 na idagdag. Ngunyan po mga tugang, ang iyan po ang iyan po ang bago iyan pinakabago na late na informasyon hali po mga tugang sa Department of Health. De po ki-update sinda kumpira tabi ang pig-apod na yan, pira ang pig-apod tabi na nga na pod kayan? Kumpira ang pig-apod na variant sa COVID. Basta po haralo-halo na tabi yan, mga tugang na numero na yan tabi kan COVID-19. Okay, now, humingat kita, may record sa tuya na variant kan Delta, kan COVID, di po sa Legazpi, na nga po tabi Delta variant. Actually po, ang Delta variant, haloy na po yan digdi sa nag-eskwela pa ako ka ito sa college, sigwa na kay Delta. Yan po sa Daraga. Naghihiling po kami dyan kayo pelikula ni Fernando po. Pelikula ni mga George Trigan, mga Rudy Fernandez. Ang bayad kayo sa sinihan, ang bayad, 150. Yan po sa Elta variant.
Elta Cinema. Sa taas, mga tugang budak baba, may upper and may lower. So kadit mo, paminsan nakaputan mo, sulig sa ibang kataning mo. Okay. Una pang gusto kong i-share sa Indo, may nanonotice po kamo mga tugang sa mga athletes na yaon tabi duman sa Olympics. May nanotice kamo tabi. Ang gusto ko tabing i-share sa inyo pigaapod mga tugang na the power of faith and the power mga tugang of their devotion, no? to the different saints. Diba? Duman sa mga, nailin mo ito na kwan baga, na duman sa mga nagkakuanin gold medal sa Olympics, ako na, medyo, natatouch ako kan sa indang nagiging reaction. Di ba? Ilingon nindo, nagpoon mga tugang kan, midbid nindo si Heidelin Diaz. Ano po mga tugang ang pinaka-primero na, ano po ang pinaka-primero, mga tugang na display of one of the deepest faith mga tugang displayed, diba? Dumantabi sa Olympics. And pigaparataram niya ini mga tugang sa oras na po siya mga tugang nag-al sa kan barbell na sa iyang pinag-entrahan. Si Heidelin Diaz, igwa siya mga tugang na kurokulintas na, ano nga nito? Miraculous medal. Pamilyar ka ta bidigdio kan? Pamilyar ka ta bidigdio ano ini, Ate Marcia? Miraculous medal. Aro mo kang ito mga tugang kan inaward sa iya so pagiging number 1, ang pagiging medal. Linawas sa miraculous medal niya, inadukan niya. Ang paguna ko nga na ito, taga-Sambuanga niya di. Ang paguna ko nga na isa yung Muslim religion niya, ito palang Katoliko si Heidelin Diaz. Another one, may saro patabi na big post si Father Leo Balaguer sa sayang Facebook. Na sarong babayi mga tugang na ang sa iya man na kurukulintas tabi, iyo po mga tugang an miraculous medal. Saro pang babayi, nalingawang ko lang sa piga, iskan ko kaya so post ni Father Leo Balaguer. Dahil ko na hararob na siguro sa mga post niya. Tabi, nailing ko sa Facebook ito. Saro pa tabing babayi na naggaroring champion ito sa gari full ball. Nalingawang ko so naging Olympic gold medal siya. Linuwas niya mga tugang so sa iya po na miraculous medal. May saro pang babayi na nagkakawanging gold medal, mga tugang na, gari taga South Africa. Di ka rin na ko supos ni Father Leo, gari araro mo ng maray. Saro tabi, mga tugang na taga South Africa. Igwa siyang, kan inawad sa iya sumeda, igwa sa iyang sinuwas na gari, sulibrito baga na, imahen mga tugang ni Birhen Maria. Naningawang ko lang so apod ka ito na imahen na ito. Na dinisplay niya, ipinagmalaki niya duman mga tugang habang siya nakatindog duman sa podium na duman tabi pigtatao mga tugang so award. Look at that. Diba? Now, lastly, may sarong lalaki. Lingaw ko man kung ano so sa iyang nasyon na nadumanan. Kung anong pagrepresentar niya sa lalaki, mga tugang, every time na minakawat siya, pinaghadukan niya so rosary, Holy Rosary. Tapos mga tugang, paminsan pigkakagat niya ito na Holy Rosary. Pigukon ko lang ini, pig-share ko lang po ini sa Indo, mga tugang ta. Saro po ini na pagpapahiling nin pagtubod as in inspirasyon. Sa satuya, tabi na mga kababayan. Sa pagtubod, sa satuyang mga imahen.
Diba? Nakaka-inspire baga, adi, nakaka-inspire mga tugang ang mga taong ito na hanggang duman sa Olympics, daradara nindan sa indang pagtubod, sa indang mga santo asin santa na pinagdidebosyonan bilang mga Katoliko. Bakulang na yaon duman mga tugang para sa iring na bagay, dilingawan magudi, yaon siya duman, daradaraan paghahagad din paggiya sa mahal na Diyos, asin sa mga santo na sa indang pinagdidebosyonan. Arog daw kainian sa tuyang pinagigibo bilang tao. At aurup-urupan nindo, di ba? Hababaw lang siya mga tugang na display of religious faith. Pero maling para sa ko bako ito hababaw. Sabi ka ba hababaw mas na. Pero bako ito para sa ko hababaw. Hararom na klase nin pagtubod. Ay nag-text pa lang si Sir Ronel na Juneda. Batuan mas bati nga niya ito migo. Batuan. Actually, batuan ang pag-pronounce. Double check ko daw. So ditang nabasa ko ha. Bako nga niya butuan. Butuan. Iba man, ilang ko na hap. Dun sol. Madali lang ha. Hey. Good afternoon, tabi si Ronel. Ang sa kuyang professor sa research. Nangyari ito sa binasa tang mas bate. Mas bate. Ayun man ang sir. Batuan. Batuan mas bate. Yan. Okay. Thank you, sir. Batuan mas bate. Yung manang sa laso pagidingkan mata ko. Okay. Thank you, tabi, Sir Ronel. Juneda. Mabuhay ka ta. Gusto mo tabi, sir, orasyonan ta ka? Good afternoon, tabi sa kuyang naging professor sa research. Professor Ronel Juneda. Diyan po sa Bicol University. Alright? Now, okay na? Batuan mas bate sa may sarong kaso ng COVID-19. Thank you, Sir Ronel. Iyo baga, di ba? Pero kitang mga tao, mga tugang, natata, dapat ko ta, maski day ki ano man na sitwasyon sa buhay nin tao, padagos mga tugang an sa tuyang display nin pagtubod. Kuri nagiging arog kayo ng sitwasyon din tao, dahil lanta, nakakaukod kita paminsan. Kuri ko kita ng problema, alagad, pag dahil ng problema, nalilingawan niya to ang siring na bagay. Antinor, alas 4 na ugaring. Alas 4 na. Di ba? Nawara na sumaywagang tanog tayo. Sobra naman sutaramta. Good PM. Pagtapo ka baga tabi ni Pacquiao kang rosary. Saka naman siya na knock-out po. Ay, hindi ko na ma-recall ini. Pero mananggad, garin may interview kan. Iyo mananggad na. Kasi Manny Pacquiao baga, dati baga siya may rosary. Di ba? Panaguboxing. Di ko aram kang sunanak-out siya ni... Siya nga nito nagka-knock-out sa Ronald. Si Marquez adi. Si Marquez, di ba? Na-knock-out siya ni Marquez. Knock-out siya ni Marquez eh. So third bout ninda. Na one time baga siya, dapa baga si Manny. Di ko aram kung yaong pasaya ka ito so Rosary. Pero sabi kang texter na. Nangyasaya ka ito sa Rosary. Taga rin nag-change religion siya. Anyway, besa na. Karapatan man yan ni Kuya Manny Pacquiao na nagbago kay religion. Pero, yun na nga nito, si strength mga tugang. Dati niyang kinaugalian mga tugang na pagtubod na wara. Kaya, I don't know kung coincidence lang na nangyari po ang siring na bagay. Pero may punto sa tuyang text. Salamat kan sa nang pagantabay. Kagawad nung dawal. Susunod na. Mga tugang sa 2D sa DB. Thank you. Mabuhay. Goodbye. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na ka
marami, masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular